Bakit po na inaisipan yung lagyan ng ano to? Sabo? Simula na ganyan ang gamit namin kaysa sa mag-apa kami sa lupa. Dati diyan kami nahiga. Sinasapnan lang namin. May banig lang kami. Ayan mga kamamshi, marahin na hapon sa Indogabos, mapagpalang hapon. Welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ayan, taas noo, taga-dait ako. Ayan mga kalingap, bale, ngayon is may ipiplex lang tayo kahit maiksing video, di ba? Siguro napanood nyo na to, kahit nga ako ilang beses ko na to napapanood, pero hindi pa rin ako nagsasawang ulit-ulitin. Bale, ang ipiplex ko lang ngayon, di ba, sa kabila ng kahirapan nila Joy, talagang tinataglay pa rin nila ang magandang kaugalian, di ba? Tuwing may bisita, ayan, naghahain sila kahit na, alam nyo na, kung napapanood nyo yung sitwasyon nila Joy o ang buhay nila Joy, talagang hirap sila. Pero ganun pa man, tuwing dumarating ang Kalingap team, is pinaghahandaan nila to ng merienda, diba? Pero bago yan, ayan, huwag natin kalimutan magpasalamat kay Kuya Bal Santos Matubang, ang ama ng Kalingap, at Kalingap Rab, at ang buong team ng Kalingap. Syempre, ang aking reactor lang sa Kalam. Ayan. Bali, sa mga nagtatanong pala, minsan kasi may nababasa akong mga comment na kung legit daw ba tayo. Legit po tayo, kasi kung hindi ako legit, hindi nyo makikita yung mukha ko. Kaya ayan, pero maraming salamat pa rin sa mga concern sa Kalingap. Kaya yan po, sana suportahan nyo rin yung aking channel. By next month, mag-share din tayo ng konting blessings, di ba? Kahit maliit man yan or malaki, basta bukal sa kalooban natin, di ba? Kung maraming scout sa Bicol, dito mag-i-scout din tayo. Napakasarap maging Kalingap partner. Sana gamitin din tayo ni Lord na maging scout, kagaya kina Kuya Andy at saka sa iba pang Kalingap partner, di ba? At syempre, dahil yan sa tulong ng panonood nyo. Kaya yan, panoorin na natin. Kalaban nyo pala dito, Nay, ulan. Ulan po talaga ang kalaban namin. Sa yung mga plastic, pag may tubig ng ganyan, tinatanggal namin yan. Pag nalaglag, sabay linis kami ng ano. Ito. Tinatanggal namin yan at pag hindi namin yan tinanggal, inaanuhan siya ng lamok. Ayan, pagpasensyahan nyo na muna, magbo-voice over muna tayo dahil isang cellphone lang yung gamit ko. Ayan, kitang-kita naman natin mga Kalingap na talagang hindi na pwedeng tumagal dyan sila nanay. Kaya kahit papano, nakatulong yung kubo-kubo nila dyan sa gilid. Tapos, ayan, talaga sira-sira na. Kaya marami talaga nag-aabang ng pabahay para kina nanay. Kaya pinupunasan namin yan. Minsan, inaanuhan ko ito sa dyan ng chlorine. Ay, oo. Buti na lang talaga napakasipag ni nanay kahit papano hindi niya pinapabayaan na madungis yung kanilang bahay dahil diba yan, siguro maya madumi na yan dahil may mga bumabagsak dahil butas-butas nga yung bubong nila. Yung tubig, no? Yung tubig, yung stock. Inaanuhan namin yan. Pero buti naman, may tubig kayo dito, Nay. Meron, sarili na namin tubig na doon. Pero, delikado talaga. Meron din palang kahit papano may sarili sila nanay na parang gripo. Dito, no? Kaya pag nakakita ako ng plastic na may may ganyan na, talagang tinatanggal ko yan kasi yung lamok naman. Narinig niyo ba mga Kalingap? Ulitin natin. Ahas. Ahas sa bahay. Yung ahas na bahay pala. Kung bira ako, basta ahas. Ayoko yun. Oo nga, kahit ano pa yan basta ahas, nakakatakot naman talaga. Ang galing naman ni Joy, parang wala na sa kanya. Actually, marami ding nag-aabang ng vlog namin sa inyo eh. Yes, isa na ako doon. Talagang kaabang-abang at hindi lang ako, marami talaga. Kay Joy, saka sa inyo, Nay, marami din nag-aabang kaya pumunta kami ngayon. So, pinagluto pa pala tayo nila nanay ng maha. O diba, kahit sa kabila ng kahirapan talaga, ayan talaga pinaghahandaan nila nanay ang pagdating nila Kalingap. Nakakatuwa. Para silang si Erica. No? Ang tawag din, maha? Tsaka pinangko. Tapos nang tinamisan ako ng San Fernando. Sabi niya nga, Mama, huwag na yun, baka hindi sila kumain. Hindi, makain yan sila. Kaya tinamisan ako ng San Fernando. Nakain kayo na. Tinamisan. Paborito ko yun. Wow, diba? Nakakatuwa naman. Kasi para kay Joy, siguro nahiya siyang magpakain ng San Fernando kina Kalingap Rab dahil syempre alam niya na mayaman sila Kalingap Rab. Tapos baka lagi nilang kinakain yan. Experience ko yan eh.
Kasi nung bata pa kami, laging nagluluto ng ganyan ang tatay namin. Kaya siguro, para kay Joy, is ordinary lang. Hindi niya alam, paborito pala ni Kalinga Prab. Kasi nilulutuan sila ng mama niya ng ganyan. 'Di ba? Yung ano pala, San Fernando na ginataan. Para yung ano yan, yung gabi na malaki na ginataan. Mas masarap nga yung, ano yung kinakayod yung loob. Pero ayan, nakakatuwa dahil paborito pala ni Kalinga Prab. Sabi niya, ayaw niya pa ako paglutuin. Mama, nakakaya Kasi- naman yan, mama. Sabi ko, hindi kasi Alam mo yung San natural na Fernando? pagkain natin ito. Oo. Dito sa si mama paborito yan, niluluto yan sa amin dati. Natural na pagkain ito, anak ko. Sabi niya, Wow, 'di ba? Niluluto siya ng mama niya dati. Tapos ang pinaluto talaga ni Joy, maha. Kasi syempre sa ganyan is parang special na. Di niya alam, kumakain din sila Kalinga Prab ng San Fernandong ginataan na baka mas gusto nila 'yun, 'di ba? Kasi bihira lang makain nila. Kung kami o si Joy, lagi nilang kinakain yan, si Kalinga Prab, mas magugustuhan nila yan lalo pat kung bihira. Yun ba yung may gata? may gata. Ay, masarap yun. Thank you po. Bakit niluluto? Mas masarap sana yun yung hinati lang sa gitna, tapos kakayurin yung loob, tapos itataob uli, tapos papakuluan sa gata. Ay, napakasarap nun. Tuan nyo kami ng maha. Madating na po kayo. Kung ano naman kumadating kami, pwede naman hindi. Merienda po. Grabe naman. Bait naman. Parang sila Erica din, ano? Tama, parang sila Erica lang. Si Erica talaga napakasipag. Pag dumarating ang Kalingap team, talagang agad-agad nagluluto si Erica. So tara, tikman natin. Ay, pasok kayo bro. Titikman natin yung paninda nila. Tingnan mo yung sapin nila, oh. Kulay sa video na Bakit mo na yun na... Ganda pa pala to sa video. Eh, ano nyo ba? Ibig sabihin, yung pinakita sa ating video na sahig, maganda pang tingnan sa video. Ibig sabihin, mas sa personal, mas hindi siya ganyan talaga, mas malala. Ayun ang masarap, yung ginataan. Ang nga ni Judy yun daw kakainin. Sabi ko, pinunta nga kung alin ang mabinta. Bakit po na naisipan yung lagyan ng sabo? Simula na ganyan ang gamit namin kaysa sa mag-apa kami sa lupa. Dati diyan kami nahiga. Sinasapnan lang namin. May banig lang kami. Relate. Maganda naman yan pag bagong lagay. Pag pinapaltan ko na. Pag malinis yan. Nung hindi naman yan nababasa, hindi naman ganyan ang yan. Nalatag lang kami. Dito. Sa mga mayayaman at saka hindi naranasan yan, talagang ma-amaze. Po kayo nahiga. Pag tuyo na. May tuyo na namin. Wala man. Kung dito man yung mga Hindi naman malamig sa likod dyan. Nilalagyan namin ng karton. May karton kasi malamig. Kaya nga. Nilalagyan namin ng karton yan. Pero kahit papano naman, noon pa yon, ngayon is hindi na dahil nakita nyo naman 'di ba sira-sira na, tapos yung kubo sa gilid, doon na sila natutulog. Pero nung maliliit pa sila, diyan talaga sila natutulog. Parang lang yata yan, lupa, tapos na may floor mat, tapos sira-sira na yung floor mat. Ang nilalagay na ni Nana is yung mga sako, mga plastic, ayan. Paano ngayon po maulan? Paano yan? Hintayin yung matuyo? Tuyo. Tapos may karton na po. Tapos una po niya, nilalagyan namin ng plastic din. Yung plastic na yan, lalagyan namin ng plastic. Tapos pagkalagay namin ng plastic, nilalagyan na namin ng karton. Saka namin nilalatagan. Hindi naman nababasa yung Buti naman kahit ang gaganda ng anak nyo, di maarte. Hindi man. Hindi man. Nakakatuwa. Yung iba nga, hindi na nga maganda, maarte pa. Tama. Tawa si Joy. Ano naman yun, no? Kalinga Prab, water bed na lang ang kulang. Bakit? Kasi tumutulo. Oo nga eh. Tulo. Yung kalaban nila, ulan. Sige po. Kayan tayo. Ano masabi mo at nakita mo ng diwata? Maganda talaga sa personal, bro. 'Di ba? Ibig sabihin, mas maganda si Joy o diwata ng sira-sirang bahay sa personal. 'Di ba? Kung sa TV o sa cellphone nagagandahan na tayo sa kanya, mas maganda siya sa personal. Sana maging kamukha mo yung anak ko. Congrats na congrats. Babae ba? Ayaw nga ni Joy
niya, mama, baka hindi nila yung kainin. Huwag mo, mama. Sabi niya. Basta luto ng diwata. 'Di ba? Mas pansin ko nga, mas nauna nilang kainin yung yung San Fernando, 'di ba? Kasi masarap kasi talaga 'yan. Mahihayin si Joy ay. Parang naula yung sa'yo bro, nabubo. Nabubo. Parang nabubuo daw yung pagkain agad, natapon. Nabubuo ba? Ang ibig sabihin ng nabubuo, parang natapon lang. Ubos agad. Yung kay Purep. Wala rin lasa. Hindi ko malas niya. Pamilya, nabubo. Dito pala kayo natutulog dati? Opo. Diyan. Sa sako-sako kayo natutulog? Opo, nilalagyan po ng karaton tapos Ang ganda ni Joy. Parang parang kamukha siya ng anak ko, ng mga anak ko. Kamukha si Joy ng mga anak ko. Oh. tapos yung foam na para hindi malamig. Grabe ano? Buti naman hindi ka marte. Hindi naman po. Hindi ka marte. Kahit maganda ka, hindi ka marte. Hindi naman po. Ayun na naman po, umuulan na naman. So, kailangan nating takpan na naman yung mga butas para di tayo mabasa. Kuha ko naman dito kay Joy. So, bilib ako ito kay Joy, di niya talaga kinaya yung bahay niya. Ano Joy? Opo. Kahit po mga kalinga po, no? Ayan. So, excited ka na ba Joy sa inyong magiging bahay? Wait, hindi lang si Joy. Lahat kami. Ako at yung mga viewers talagang excited na magkabahay sila Joy. Bahay? Opo. So ayan, mag-ingat kayo sa galaw nyo at konting sagi nyo dyan, baka gumuho tong bahay ha. Kaya hindi ako tatay. Pero bilang tangkad pa naman. Oo. Hindi man, mga nakatali man na yan. Yung mga malalaglag na yan. Oh, safe na pala bro, safe na nakatali. Nakatali na yan lahat. Natawa si Kalinga Prab kasi nakatali, 'di ba? Imagine nakatali lang tapos si nanay lang yung gumawa niyan. 'Di ba? Kasi si nanay, tatay na, nanay pa. Ay, ikaw din ay nagtatali niya mga yan. Lalo na pag nadating yung pagkakatapos ng bagyo, unag-uumpisa na ako niya Pagilid na. magtukod-tukod, lahat yan. Pagkait na po ito, no? Hindi nga, kaya nga napaagang lumipat yung mag-ina ko kasi nagra-ground kami dito, nag-ground baga kami dito sa bahay. 'Di ba? Talagang delikado na rin. Hindi lang sa ulan, hindi lang sa init. Nag-ground na rin yung yung kasi siguro may nabalatan na wire kaya ganyan tuwing umuulan nababasa yung mga kahoy. May ganyan talaga. Ay, Pagbasa yung kahoy lang. siguro po, nag-ground kami. Ayan po, mga kalingap. Thank you so much for watching. Yan, 'di ba? Ang dami nilang naka-line up. Sana makasabay na sila Joy. God bless po sa lahat. Jesus loves you. Ayan mga kalingap, 'di ba? Napansin talaga natin or nakita natin na sa kabila ng kahirapan, talagang ang kaugalian nila nanay nila Joy is napakaganda. Talaga ini-entertain nila sila Kalinga Prab, 'di ba? Pinaghahandaan ng merienda, nakakatuwa. Kaya ayan lang mga kalingap, thank you for watching at sabi nga lagi ni Kalinga Prab, Jesus loves you. Yun lang mga kalingap and God bless you all.